Poong itibiyag, kunati Diyos nga pinarswana ti langit ken daga, tapnon agtubo dagiti kayo ken munmula, kastamet dagiti prutas nga mabalin nga ipaunek at taraon ti bagi, nga iso ti poong itibiyag. Programa iti NGT Wellness TV FB Live. Dito'y ngilawlawag ni Dr. Marilo Hani Tamayo, nga eksperto kadagiti natural awagas, may panggep kadagito'y mula ang makaagas. Poong tibiyag, mabuya tunggal malem iti Merkules alas 3 di malem dito'y NGT Wellness TV, ken mabuya yupay iti NGT Wellness YouTube channel. Poong itibiyag, poong itibiyag, ket kita at tuyen ti Doktor tayo. Magandang hapon po muli sa ating mga followers, of course, mga watchers na lagi pong nakaantabay sa programang The Source of Life in Ilocano Poong Tibiyag. At saka dito sa programang ito, hindi lang po ako mag-isa dito dahil mamaya may ipapakilala din akong guest at magiging kasama din natin. Isang napakagwapo at napakabatang direktor. Pero bago po yun, okay po, let's welcome ang aking co-host na lagi pong tawag dito, very fresh. Okay, at saka ever active talaga naman. Siyempre, sportsman ba naman yan? Tapos sports broadcaster ba naman yan? At saka, of course, kickboxing coach and natural healing advocate. No other than Randy Caluyag. Hello, partner. Kumusta ka na itong araw na to? How are you? Hey, partner. Oo, wala yata ako sa hindi ko nakikita. Yung chicken ko. Hindi pa ako nakapasok yata sa video, partner. Nakapasok ka na, partner. Nakikita ko na nga ikaw eh. Wala lang akong monitor. Okay, magandang hapon po sa inyo lahat. And of course, ang ating main host po, si Doktora. Ayun. Ako makita, Barok. Okay. Ayan na. Ayan na. Nakita mo na, partner. Oo. Ayun. From Partner, po? di ba ang pinag-uusapan pa rin natin is about colon? Yes. 'Di ba? So bago natin 'yun ipagpatuloy dahil marami pa po tayong tatalakayin, hindi pa natin na-mention yung mga sakit-sakit na nanggagaling sa colon, tama? Yes. Oo. Pero bago yan, gusto ko munang i-welcome ang ating kasama dito sa studio kasi meron tayong in-house director partner. Oh, 'di ba? Napakabata, nakikita mo naman siguro sa screen. Okay? Napakabata, very promising director at the same time director ng isang pelikula. Okay? Actually, multi-awarded ito. No other than Direk Ray Coloma. Good afternoon, Direk. Good afternoon po sa inyong lahat. Ay, direct. Gusto po kayo? Kailan mo ba kami gagawing superstar? Ayun. Baka mamaya, sir. O, di ba? Meron na tayong director partner kasi nga 'di ba ito multi-awarded indie filmmaker, director. Actually si Direk Ray Coloma. So parang nagkaroon kami ng mga TV series sa TVCUS. Okay, yun po yung project niya sa atin. At magiging kasama natin talaga ito, partner, kasi nga sabi ko nga sa iyo, siguro nga pinagtagpo-tagpo tayo ng tadhana, partner? Parang ikaw din, no, 'di ba? Alam ba yung kwento, ha? Ayun, sandali lang po sa tumatawag, ha. Nasa programa lang po ako. Okay. So, nasa na ba ako? Yun. At syempre, partner, yung mga regular na nakakapanood sa atin, Lee Bartolome, nanonood siya, NGT Wellness Treasure, syempre dito sa ating branch, okay? NGT Baguio is also watching, NGT Cagayan,
Ludi Cabardo, asa na yung NGT Tarlac? Sila po yung nakamonitor sa atin ngayon, partner. May babatiin ka dyan, partner? May mga nakamonitor sa'yo dyan? Well, babatiin ko yung nasa address na pala, yung NGT Wellness Tondo. Yeah. Ayun, NGT Wellness Tondo. Oo. Partner kasi, di ba, kaka-transfer lang namin. So, inaayos pa yung mga telephone wires tuloy. Connections, telephone connections, wifi connections. Yun. Kaya medyo, alam mo na, natatagalan tong mga, natin, mga pinag-applyan natin ng wifi. O, diba? Mga telepono, alam mo na, partner, syempre, nagkakagulo-gulo pa sila di ba? Si Ma'am Elvira Carap also joined our program. Ma'am Elvira, hello po. Any pagbati dyan, Direk? Ayan, nanonood yung mga admins. Ito sila si Mr. Dewan Bril. Ayan. Minention niya yung mga admins na si Febelim. Hello, Joshua Torres Gallardo, Xavier Garcia, Raymark Afabo, Louie Manalo. Ayun. Nag-aabang sila, no? Mm-hmm. Diba? Ang daming nag-aabang sa atin, actually. So, since digestive tract pa din, okay, ang topic natin, partner, alam ko nakikipanood din si Sir Ismael Abaya, ayan. Napaka very, very close friend natin po ito, partner, dahil kasama ako sa kanyang Halal TV Shopping Online. Isa akong co-host sa kanyang isa sa mga programa. Actually, marami din programa to like me. Pero parang Monday through Sunday na yata to si Sir Ismael. Talagang as in. Yung racket niya, partner, hindi na mapigilan, di ba? So, yun. Isa ako sa mga co-host niya in one of his programs na about entrepreneurs, MSEs. Ako naman sa online TV shopping nila. So, yun po yun. And then of course, partner, masaya ako dahil medyo dumadami na, lumalawak na yung nakikipag-partner sa atin when it comes to Doc Hanis Tibicus. Yun po yung napaka-good news, partner, dahil of course, aside from the NGT Tondo, meron na tayong NGT Tarlac, which is our satellite office in the meantime, kasi hindi pa tayo makapag full blast dahil alam mo na, partner, COVID. So, meron tayong maliit lang naman as a start para at least makilala din si Doc Hanis Tibicus. And then may mga resellers na tayo dyan, partner. Actually, marami na din sila, partner. So far, we started on the 1st of October, pero meron na tayong isang junior depot, no, from Angeles City, Pampanga, kasi yung aming Angeles, Pampanga dati, partner, hindi na siya active. So meron kaming nakuhang iba in the name of Rico Gentuason, and I hope si Ma'am Rosel mag-a-active na rin. And then may mga resellers tayo, yung mga, alam mo na, pag resellers, partner, maliit lang yung puhunan pero kumikita kahit papano. So ang reseller natin sa NGT Tarlac, si Ma'am Luz Doliente Ramos, sa Tarlac mismo ito, and then Marisa Galamay sa Paniki Tarlac, and at the same time si Ma'am Alita Malig Concepcion. Alita Malig Concepcion Tarlac. So medyo napapalawak na natin when it comes to Tarlac ang ating grupo, partner. So I hope and I pray may mga malapit o karatig bayan na pwede natin karatig bayan. And I hope kahit si Direk Coloma makakapag-refer din siya ng mga resellers, di ba, Direk? Yes. Kasi ito marami ding connections, partner, puro artista, parang ikaw. Ay, di ba? hindi, mas si Doc Ray, ako mga lang, gustong mag-artista, walang pumapasa. Kunin kita, sir. Pwede akong tatay, no? Pwede na. Pwede? Pwede daw. Actually, pwede, partner. Yung mga TV series namin, mga short film na shoot ni Direk. It's about Tibicus. Kinoconnect niya sa Tibicus, partner. So parang binibigyan buhay namin yung mga sakit-sakit ng tao ba? Hindi po ito alak kasi may kulay.
Ay, oo nga eh. Ano ba yan, partner? Partner, nakagaling ako ng Pagadian. Meron silang organic na ternate. Oo, oo. Ternate ba? Tawag Oh, niya. butterfly tea. Butterfly tea. Butterfly pea pala, sorry. Hindi butterfly tea. Butterfly pea. Meron ba yan sa yan sa North? Partner, meron akong umuusbong. Napakadami ng flowers niya. Nako. Oo, yung flowers, binigyan ako tapos ginawang juice kaya ito bigyan ako sa pagkakas. Kaya pala naging violet, almost dark blue na violet, ano? Oo. Oh, meron akong dami dyan sa Sa- ayun, ang dami dyan sa likod namin, sa maliit naming farm, Pwede palang partner. gawing juice ito, partner. Ay, ang galing niyan. Pwede pala nito. Pwede mo nga ihalo na sa hibiscus to. Yes. Oh. Actually, pwedeng kainin yan na hindi naluluto. Parang Oh. salad lang. Parang salad. And then ihalo sa any juicer mo or juicing, sorry. Oy, Any juice sa juicer, kung may juicer ka at nagju-juicing ka, Oo. pwede mong ihalo yan, partner. Yeah. Butterfly pea. At Tawag partner, dyan. at maganda pala to. Ano daw to? Rising Star. Oo, tsaka antioxidant. Yes, oo. Source of antioxidant. Alam mo Ito ba- naman, tibicus. Yeah, of course. Kanina natapos na ako. Ito lang, tinikman ko, nilagyan ko ng honey. Okay na siya. Tsaka sa rice daw pala, ito yung kaya pala nakakita ko ng blue rice. Ito pala yon. Uso dito sa mga restaurants, kulay blue yung rice. Sabi ko, Exactly, yan yung pampakulay nila, bakit partner. talaga yung flour sa kanin? Pero nyo, dami mo dyan. Lagay mo lang daw sa kanin, ihalo mo. Magiging blue Actually, yung rice mo. Yes, Pero, 100%. Oo, perfect yan, partner. Kaya lang, I've read sa isang journal, anyway, Facebook naman minsan kasi hindi naman totoo yung ibang informations. Hindi pa inaaprobuhan actually ng ng DOH natin na wala daw scientific evidences. Ganun naman kasi ang DOH. sanay na ako sa DOH kasi pagkabago, wala silang belief. No? Pagka sumisikat na, doon pa lang sila nag-aaral na ano ba yan? Sanay na ako dyan partner sa DOH natin. Oo. Pagka marami ng testimonies, ayun, doon pa lang sila medyo, actually, hindi pa rin nila ina-aprobahan, but pa lang sila, curiosity pa rin sila. Hanggang ganun. Correct. Kasi partner, in the Bible naman, alam naman natin, Science-based daw kasi si DOH. ayun, lagi naman yun may scientific evidences, di ba? Ang tawag dito, partner, hindi natin sila masisisi. Oo. 'Di ba, partner? O baka pwede nating na si Doc Edwin, Yes. o 'di ba? May Yes. mga nagtatanong na. Comment na. O, may mga nagtatanong na actually, partner. Hindi pa tayo nagsisimula, partner, ng ng topic natin dahil ang magiging topic natin, of course, sa digestive tract pa rin. Of course, yung colon kasi yung pinag-uusapan natin, no, partner, na alam naman natin na talagang napaka importanteng linisan ng colon dahil ang topic natin last time dito nagsisimula lahat ng mga sakit natin. At of course, absorption ito ng mga pagkain natin, especially water, di ba? Napag-usapan din natin yun last time. So, ang itutuloy natin, partner, ano ba yung mga diseases? Okay po. Kasi alam nyo po, sa amin na nag-aral po kahit si partner Randy, kasi natural health advocate yan, may mga background, hindi lang kasi natapos dahil wala talaga siyang time. Okay? May mga signs and symptoms kasi bago tayo magkasakit to our colon o kaya yung mga colon diseases na sinasabi nila. Pakinggan natin ang mga signs and symptoms kasi pag hindi natin po pinakinggan yung mga signs and symptoms, dun po tayo magkakaroon ng problem. 'Di ba? So, ito yung mga hindi natin na-discuss, partner, no? Yung mga signs and symptoms, tapos ano yung mga sakit, ano pa yung mga dapat natin gawin, di ba, partner? Yun yung hindi natin natapos. So, yung mga signs and symptoms, no? So, nandito na tayo sa ating topic, okay po? Pagka may problema tayo sa colon, okay, specifically the large intestine, nagkakaroon po tayo ng persistent change o kaya pabago-bago ng pagbabawas. Okay? O kaya, the form of your feces or
in Tagalog, tae, ano po, eh, iba yan. Talagang nagkakaroon ng pagbabago yung tae nyo. It may be diarrhea, it may be constipation, okay? Basta may consistency ng changes in your stool. Pagka may problema po kayo sa colon. Ano pa? Meron tayong rectal bleeding na sumasama sa ating stool. Okay? O sa ating sama ng loob. Di ba? Pasintabi lang po dun sa mga kumakain, ha? Kasi baka magalit po kayo sa amin, ang talagang topic natin, partner, about sa colon, di ba? So, pasintabi lang po dun sa mga kumakain po. Ano pa, yung laging discomfort kayo, yung feeling nyo may cramps, o kaya may gas, or may pain, o kaya karamihan, partner, na mga napapansin ko na umiinom ng Tibicus, pag nakainom sila ng Doc Hanis Tibicus, partner, alam mo yung nagiging reaction ng tiyan nila, they burp, no? Ano ba sa Tagalog yung burp? Digay. Digay sila ng digay, o kaya utot sila ng utot, kasi nga meron silang gas, or sabihin natin nagkakaroon kasi ng space, no, sa colon natin. Kapag may space yan, naturalmente, ang laman yan is hangin o kaya gas. O, di ba? Either, karamihan na yan is masamang gas na talaga. Kaya yun, pag nakainom ka talaga ng Doc Hanis Tibicus, mararamdaman mo, nagka-cramps yung tiyan mo, o kaya may gasping ka, o kaya gas talaga, birth ka ng birth. Okay? Ano pa? Pagka nagbabawas po tayo, ang feeling po natin parang, oo nga, nakabawas ka, pero parang may gusto pang lumabas. Yun. Okay, mga signs and symptoms na feeling mo, meron pa talaga hindi lumabas 'di ba? Yun yung mga early signs. Ano pa? Nagkakaroon po tayo ng weakness, o kaya panghihina ng katawan, o kaya fatigue, yung parang feeling mo, lagi kang pagod. Okay, yun yung mga early signs. Tapos, eto na. Pagka medyo talagang malala na yung colon mo, meron tayo yung sinasabi nilang unexplained weight loss, o kaya nangangayayat na po tayo. O, diba? Parang itong si Bibo, naglalabas ng sama ng loob tong aso ko, partner, Pinainom ko kasi to ng Tibicus kagabi. Alam ko, ito siya, Alam mo, pag pinapainom ko to ng Tibicus, partner, ayan, utot ng utot, ang sama ng amoy, nandito sa studio. May aso kasi akong Shih Tzu, partner. Siyempre, naalagaan ko siya since bata. Sunod sa akin kahit sana akong partner. Yan, si Bibo, yan, natutulog, pero alam ko, umuutot to, So, ano yung rason? O, di ba, partner? Or, ano yung causes? Bakit nagkakaroon po tayo ng colon cancer? Di ba? Or, kasi minsan, yung Crohn's disease na sinasabi nila, partner, medyo pag hindi mo talaga na-correct yan. Okay? Uso kasi na yan, partner, yung kinds ng inflammatory bowel disease. Yung sinasabi nilang Crohn's disease at saka ulcerative colitis. Okay? Pagka hindi mo talaga naasikaso yan, partner, I tell you, susunod na dyan is talagang colon cancer na. Pero again, okay po, may 5 po tayong diseases ng digestive system na gusto ko pong also discuss with you. Okay, dahil may mga sakit talaga ng ng colon na kailangan nating malaman, partner. Tama? Nawala si Randy. Ito, partner. Yes. Ayun. Yes. Ano naman yung lima na yan? Okay. Ano, partner? Hindi kita narinig. Ano naman yung lima na yan? Hindi ko siya naririnig. Hello? Hi? Ayan. Ano Partner, naman- hindi kita naririnig. Wala ako. Hello? Hi. Dito sa amin ang problema. Wala. Hello?
May mga common diseases kasi ng digestive disorders o kaya digestive problem, partner. Okay? May mga common diseases talaga, like say for example, yung gastroesophageal reflux disease, lagi ko yan sinasabi, yung GERD o GERD, whatever you pronounce it, okay? Gastroesophageal reflux disease, yan po yung isa sa mga common digestive disorder. Ano pa? Peptic ulcer disease o kaya yung gastritis. Yan yung mga common. Ano pa? Yung stomach flu, okay? O, di ba? Nagkakaroon din ng flu ang ating stomach. O, yung mga gluten sensitivity o mga may celiac disease, yung nakainom lang ng gatas o kaya nakakain ng may gluten, basta yung mga may allergy talaga, okay? Kasi nga sabi ko nga merong problema yung kanilang bilay, okay? Kaya nagkakaroon talaga ng inflammation, so nagkakaroon sila ng allergy, okay? Ano pa, yung inflammatory bowel disease or IBD na sinasabi ng mga doctors natin, meron pa tayong irritable bowel syndrome. O yan, constipation, of course, hemorrhoids nandyan din. So kung may mga sakit po kayong ganito, okay po, dapat malaman natin ang mga solusyon kaagad kasi kung hindi natin yan susolusyonan, malamang at sa malamang, okay, pupuntahin kasi these are considered inflammations pa lang, partner. Kumbaga nagkakaroon pa lang tayo ng infection na dapat tawag dito, we should be very aware. Lalo kung may acidity ka, gastritis o kaya peptic ulcer. Kasi once nagkaroon na tayo ng leaky gut, okay, yung butas-butas na yung colon natin, partner, malamang at sa malamang hanggang sa tissues natin, talagang maraming sakit yan. The worst is yun nga, sabi ko sa'yo, the colon cancer na ikinamatay lately ng isa sa pinakasikat na gustong-gusto ko pa namang panoorin, partner. Okay. The Black Panther, di ba, partner? Diba? Meron pa silang latest movie, nakalimutan ko yun, yung marami na sila. I forgot. Kasama siya. Yata. Pati hindi ko siya marinig. Partner, ba't kaya hindi kita marinig? Ako, dito po kayo. Hello? Hello? Hi. Ayun. Medyo napuputol. Hello? Hello, partner. Yes. Baka dyan. Dito kaya sa amin yan? Dali lang, partner, ah. Kasi ganito talaga, I don't know if it's in our system or sa technical namin or dyan or so ever. Parang hindi na itong kasama nating gwapo dito, partner, eh. Hindi na siya, Hindi nagsasalita. nagsasalita. Nakikinig na lang yan sa atin, partner, eh. Binabasa ko po yung mga nagko-comment daw. Okay. Binabasa daw niya, partner, yung mga nagko-comment. Wala, hindi kita naririnig, eh. Ay, partner. Tawagan ka ulit, partner, ha? Okay, awag ko So, muna. magbabalik po kami. Wag ko kayong alis pagkatapos po ng mga paalaala. Liquid soap for hand cleansing to inhibiting microbes on the skin that can potentially cause diseases. Reflex Health Sleepers improves blood circulation, helps in relaxation, promotes better sleep, relieves body pain, improves mood and fight depression, makes feet healthier, alleviates swelling, edema. Himalayan Rock Salt Lamp health benefits, purifies the air, improves skin diseases, eases allergy and asthma symptoms, increases energy levels and reduces stress, reduces electromagnetic radiation, provide a soothing therapeutic glow to any room in which they are placed. Extra C vitamins, ascorbic acid, health benefits. Boost your immune system with these vitamins. Powerful antioxidant, powerful skin toner, increase energy, vitality, and endurance. Enhance brain and memory health, improve skin tone, prevent heart disease and stroke, prevent cancer.
Disinfecting doormat rubber, wet and dry, includes disinfecting granules. Sanitize your salt, protects you and your home, kills 99.9% virus, germs, and bacteria. Sanitizer holder metal with 1000 ml alcohol. Affordable, hands-free use, durable, and long-lasting. Organic seasoning from mushroom. Distinct taste from other seasoning. Better than MSG. No dairy and no cholesterol. No preservatives added. 100% vegan, 100% organic, and all natural. Pure honey, health benefits. Contains several vitamins and minerals. Rich in antioxidants. Reduce several risk factors for heart disease. Can help lower blood pressure. Helps improve cholesterol. Can lower triglycerides. Rock salt, fine grind. This natural salt provides exquisite flavor and provides the body with dozens of trace minerals. This salt does not provide iodine, a necessary nutrient. Mineral-rich alkalinizing gourmet salt. Dinig kita. Dinig nyo. Ayun, naka-unmute ako sa host siguro. Naka-mute siguro ako sa host. Hi everyone, siya ni Dennis Gabriel Alipio, reporter iti DCRH Metro Manila, kanyo stringer iti GMA7. May isa ka pong stroke survivor, 5 years ko nga ni stroke. You know what? Half body, na paralyzed iti bagi. Although ada iti recovery iti, yung babayan ti panag-usap iti because alalisto, iti panag-recover iti bagi, mga pagnakon, ken kasman ganyo, pimintas iti speech ko. Nagsubli po iti normal nga panagsalita kay kastameten pimintas pay iti circulation iti bagi idi na atake ak nagkaroon nak iti nervyos every time at dati sumken nga madiarik na gapot iti ata ko mistro ko manen ken babaen iti parusap ko iti tibikos nekat di anxiety nekat ti insomnia ken iti over fatigue isu nga kadagiti pada nga ni stroke usa ka tibikos kaputa very effective mamimpisan nga balbaliwan na itirik na kang kastameten iti panunod tayo tibikos the best. Siya ni Marcelo Cristobal, may sa kaming iti media, iti Ilocos Norte, kahit kurang yung pakamwa po, nga babayin di pa nag-usar ko iti tibikos, kahit ado iti limag-anan tiriknak, kas may sa nga natayanganin, kahit ado iti saguban iti bagi ng nangro nati hypertension. Ngayon nakita kada iti tibikos, kahit iso iti nakapalagaan, kahit nakatulong kapo iti ananayin iti bagi. Palaksit kireta, iti namin sa ngarabi awanin tinagyan dati tibikos, dati lang dati nagaling saed. Ngayon inusar ni misis ko kaputang imatot dara na, ginurnurak kaputan na ibos. After ti unong kalpasan iti 2 oras, bimaba iti blood pressure na. Iso nga, kaskanyak, agusar kayo iti tibikos. Need help keeping your digestion balanced and sync? Try TB Cough. It's the #1 GE recommended triple treat probiotic, prebiotic, and enzymes help digestion balance 24/7. Right combination of multiple vitamins, minerals, and metabolites. By helping good balance bacteria in your digestion tract. Without proper nutrition and exercise, your health can suffer. TB Cough Triple Action Formula combines probiotic plus prebiotic and enzymes. Keep you gut healthy and function at its best. Our convenient bottles bring wherever you go. Natural's greatest treasure. Health is our way of life with TB Cough. Ayan.
Welcome back po muli sa ating programang Nature's Call. Ay, Nature's Call. Puon tibiyag. Bukas pala yung Nature's Call ko. Ayan, presence of mind lang ha. Direct. Presence of mind. Partner. Anyway, Direct. May mga tanong, Direct? Okay, ano yung tanong, Direct? Uri ng sakit? Yun yun. Mm-mm. Ano po yung mga benefits ng Dok Hans? Ano po yung mga sakit na pwedeng ma-recover po nito? Ayun. Ang gandang tanong no, no, partner? Actually, anong klaseng sakit? Yung colon cancer? Actually nga, kaya nga colon cancer. So, the word itself describe its sakit na. So, yung sakit niya, nagka-cancer siya sa colon. Okay? So, most of the problem kasi once you say colon cancer, ang apektado kasi dyan, either sabi ko nga sa large intestine. Kasi nga, dyan, ang large intestine kasi, diyan nagmumula lahat po ng mga bakterya, mga sakit na, we suffer. So when we say colon cancer, it's really coming from our colon, sa mismong bituka po natin. Tama ba ako sa Tagalog yung colon is bituka, partner? Tama. Okay. So, the thing is, bakit daw pinopromote natin si Doc Hanis Tibicus? Ano daw yung beneficyo niya, di ba partner? Yun yung sasagutin ko naman. So since connected ang Doc Hanis Tibicus sa colon natin, kasi Doc Hanis Tibicus is designed for your digestive system. Okay? Para makorek po natin ang ating or pagtrabaho, okay, metabolic process, lahat po ng trabaho ng ating digestive system. So si Doc Hanis Tibicus ay mayaman po yan sa probiotics, mayaman po yan sa prebiotics, at mayaman po yan siya sa enzyme. So isa-isahin natin, no? Ang probiotics is a good bacteria, beneficial bacteria, na pumupuksa doon sa mga bad. Okay? Pagka nandyan kasi si good bacteria, naturalmente, di ba? Lalaban ang bad. Kaso lang, if you drink Tibicus or probiotics, kasi mayaman sa probiotics si Doc Hanis Tibicus, you're feeding, okay, your system with good bacteria. Okay? Especially your digestive system. That will go to your large intestine, yung colon nga na sinasabi natin. Number 2, meron siyang enzyme. Okay? Ang enzyme kasi is a catalyst, okay, that will work with the chemical process of whatever you put inside your body. Kasi catalyst, kumbaga, ano ba sa Tagalog yung catalyst? Kumbaga, Get partner eh. partner, ikaw nga yung ano? Ano yan eh, kung catalyst yan, yan ang kailangan mo para makumpleto yung function ng isang Bakit kaya napuputol? wala na naman? Wala ba? Nawala. Hindi ko marinig na. Bakit kaya? Kaya, wala talaga. Ano partner eh? Try na alisin ng microphone. Naririnig mo? Direct. Dinig ba? Konti. Hello? Dinig? Hello partner? Dinig? Ayan, dinig na. Dinig na ako? Yes. Hindi kaya sa mic sa ano? Try ko nga ulit. Sige. Sige, try mo ulit. Ngayon, dinig ulit? Okay na. Okay. Ayan. Mm. Okay. Ayun. Yung catalyst kasi, ano yung sinasabi mo partner? Partner, yung catalyst, yan yung kailangan mo. Wala ulit. Ganon. Kung wala ulit, alisin ko na lang kaya. Tanggalin mo na lang kaya partner. Yan. Hello? Dinig? Sir, Dinig na. Yes. dinig na. Sige, alisin ko na lang. Although, nangyari. Anyway, yung catalyst partner, ano yan eh, yan yung isang kailangan mong magpares or isa pang ingredient to complete yung buong let's say sa gasolina, no? Parang molder.
gasolina. Kailangan mo pa yung isa pang klase ng likido para ma-complete yung buong gasolina. Ayun. Okay. Kaya catalyst, di ba? Oh. Ayun, buti na lang nandyan yung partner ko, no? Wala kasing direktong Tagalog. No? Kaya yung parang isang kailangan ito na uri ng ingredient para makumpleto yung totality ng formula. Yes. Para Parang, oo, parang sa cake partner, di ba? Kung walang baking soda, hindi magpa-pop up. Tama? This is a catalyst, okay, that will work with all your vitamins, with all the food that you're eating, with all the chemical process ng digestive system mo. Kasi ang pagkain kasi natin, wino-work out ng ating digestive system. Doon sa nagtatanong, ano nga ulit, Direk Coloma, sino yung nagtatanong? May follow-up question po, Dok. Ano Okay. daw po yung side effect ni Doc Hannes Typicus? Side effect. Kasi ganito, so far naman, ang nakikita ko lang partner na side effect ng Doc Hannes Typicus, kasi fermentation process kasi, di ba, pag fermentation process, there is a little bit ethanol. May konting alak, partner, no? Kasi fermentation process nga. Kasi may mga tao talaga allergy sa wine. Tama, partner? Meron talaga yon. So, ang ina-advise ko, if for example, you are allergic to wine, okay, anyway, this is a natural ethanol naman. Hindi yung tipong wine na, synthetic wine, that's not. Okay, si Typicus kasi, again, inuulit ko, this is a fermentation process na ang byproduct ng fermentation is a little ethanol. Hindi natin madedenay yan. Okay, now, ang side effect, pag nakainom yan si allergy sa alcohol, nagkakaroon siya ng butlig-butlig o malamang parang nanginginig partner kasi nga allergy nga sa alcohol. Kaya kailangan alam niya kung allergy sa alcohol o hindi. Meron naman akong na-adjust kasi meron na akong pasyenteng ganyan partner allergy sa alcohol. Pero sabi ko sa kanya, this is a good alcohol that's needed by your body. Kasi this is a natural ethanol. So, ang in-advise ko sa kanya, wag mo siyang biglain ng 30 ml. You start with 10 ml or 15 ml and then follow it up with warm water. Umepek naman sa kanya, partner. Okay? Ano pa? Kung talagang barado po tayo, okay? Kasi ang tao kasi, pagka may sakit siya, hindi na yan pinapakinggan yung mga signs and symptoms. Tama? So, kung meron tayong bara-bara or medyo malaki na yung bukol-bukol natin or medyo yung inflammation or infection natin is malala, magsusumbong, magre-react kasi yan Parang ganito lang yan. Di ba? Pag may sugat ka, partner, linagyan mo siya ng alcohol, natural, yung sugat mo, hahapdi kasi nalagyan nga siya ng alcohol or any panglinis ng sugat, tama? Magre-react yung sugat. Ganon din yun sa katawan, sa loob na katawan natin. Since si Doc Hannes Typicus is a very, very good source of fermented fruits, vegetables, and herb na magre-react sa chemical process ng ating digestive system, okay, magkakaroon ng reaction. Kumbaga, magsusumbong na. Kunwari, may arthritis ka, alam mo na may arthritis ka, pero parang grumabi yung arthritis mo. Kasi nga, nagparamdam, kinukorek na ni Doc Hannes Typicus yung arthritis mo. Ganon din si Mayoma, kasi bakit ko alam? As a formulator, and then I give it to my patients, syempre nagsusumbong yan sa akin and then, ako naman, syempre, anatomy, physiology tayo partner di ba? Diyan tayo marunong di ba? So, kung sabi niya, Dok, bakit ganun? Sumakit bigla yung aking tiyan. Saan tiyan parte? Lower part, sabi niya. Ma'am, siguro kasi your age is parang, what's this? PMS, may PMS syndrome siya. This is a teacher, I'm referring to a teacher na client ko. Sabi kong ganon, ma'am, malamang lumalaki ang myoma mo. Siguro, pa-ultrasound ka and let me know. Alam mo, partner, hindi nagkamali talaga. Kasi si Typicus, again, this is a natural product, 100%, at saka fermented product, partner, talagang magre-react agad yan sa katawan mo, hindi yan siya niluto. Kasi magkaiba ang reaction ng katawan natin dun sa niluto, sa hindi niluto. Parang ganito lang, pag kumakain tayo na gusto mo ng more fibers, then you eat lots of raw
fruits and vegetables. Sabihin natin kasi ang fruits naman hindi niluluto yan tama partner? Kinakain talaga na raw yan. Pero you go to a raw vegetables. If you want more fibers on your vegetables, then you eat more on raw one. Para makuha mo yung best fibers ng kinakain mo. Pero pag niluto na kasi si vegetables, wala nang silbihan. Alam mo yun? Kitignan mo, lagi naming ina-advise kami mga naturopath na once you cook a vegetable, dapat half done lang. Sabi nga, blanch na lang kung pwede. Alam mo yun? Okay, lalo kung mga dahon-dahon, better blanch na lang o kaya raw na lang, o 'di ba? Yung salad na lang 'di ba, partner? Para we will get the best fibers. Kasi yun ang kailangan ng ating digestive system. Remember, nagkakaroon na ng reaction ng chemical pag nandito na sa ating tawag dito bunganga, 'di ba? I discussed that first part of our topic, partner, 'di ba? So, dito pa lang sa bunganga natin, nagki-create na ng enzyme na amylase para matunaw yung ipapasok mo pa doon sa stomach mo. And then once na nakarating sa stomach, nagki-create more pa ng chemical si stomach until makarating sa large intestine. Kasi ang large intestine natin may final pa yan na siya pa may mag-absorb pa yan, kukuha pa yan ng nutrients para iikot sa bloodstream natin. So kung ang isang tao hindi nagkakakain ng vegetable, hindi nagkakakain ng prutas, ayaw niya ng prutas dahil wala daw siyang pambili, tandaan mo, tatanda ka na marami ka talagang sakit. And look at what's happening right now. Ang isang tao, pag tumakbo sa ospital yan, hindi iisa lang ang sakit, kundi komplikasyon. You get my point? Kasi nga, there has something to do with the colon, with our digestive system. Kasi nga, lagi ko yan sinasabi. Sabi ko nga, ito yung pinakahiro natin na system Bakit? Si digestive system is konektado sa gut microbiome natin. Si digestive system ay konektado sa nervous system natin. Si digestive system, konektado yan sa circulatory system natin. Si digestive system, konektado yan sa bone homeostasis natin. So you see, so if you don't improve the way you eat, the nutrients that you are eating, if you don't improve that, I'm pretty sure, bata ka pa lang, marami ka ng sakit. Look at what's happening right now, partner. That may diabetic na. Actually, the youngest that I've hold, 6 years old, diabetic. Okay? At saka look at those, ngayon, mga buntis. Diba? Oh. Kasi nga, the way we eat, we're not aware already of what we are eating kasi masarap si fast food, masarap si lechon, masarap si lahat, masarap diba? Yung taste buds kasi natin, dinadaya tayo, partner, kasi nga binigyan tayo ng Diyos ng tongue to taste everything we eat. Tama? Ganyan kaganda at ganyan kabait ang Diyos sa atin for us to understand what we are eating. But then again, we have to know what are the kinds of that food that we eat. Bakit? Kasi yan ang gumagawa ng lahat-lahat sa atin. Remember, there is somebody inside us that work with our food. Kaya nga kumakain ka. Ano ba ang gamit? Bakit ka kumakain? Ay ano ba yung benefit pala, hindi gamit. Ano ba ang benefit? Bakit tayo kumakain, partner? 'Di ba? O subukan mong wag kumain ng isang araw, tignan ko lang kung ano mangyayari sa iyo. Hihina ka. 'Di ba? So the thing is, kaya tayo kumakain for us to be strong, ano pa? For us not to get sick, ano pa? We eat to grow para maglinis din yung sarili natin kasi this body has the ability of everything. Ano yung abilidad ng katawan natin? Imagine, ginagawa tayong malakas. Correct? Ano pa? Pwede ding magkasakit tayo. Tatlo, partner, in general.
we eat to go, meaning gumalaw, gagamitin yung for lakas. We need to go grow, Go, grow, and glow. nourishment, and glow. Of course, Yes. kumbaga Diba? makintab, makinis Correct. ang ating sasakyan. So, ganun din ang ating katawan. Go, grow, and Grow glow. and glow. Oo. O, diba? Ganun ang katawan kasi natin. That's why, si Doc Hanis Typicus, if you only realize, okay po, this product is a gift from above that designed by a very, hindi naman ako yung pinakamagaling di ba, partner? Hindi naman ako yung, siguro it's just a gift na siguro, kasi I compromise myself to God na sabi ko, sana bigyan mo ko ng isang bagay, being a doctor, para may saysay naman ako na ginawa mo kong doktor para mapagaling ko yung mga pasyente ko. Yun yung compromise ko kasi sa kanya. Remember, I was late na talagang nag-decide na mag-aral ulit. Di ba, partner? O, di ba? When I graduated, I was at my 40s If I'm not mistaken, 41 ako noon, partner God's plan yan sa'yo, partner, kasi inayawan mo na nga food supplement O, di ba? So, something like, I never thought, I never had any ambition to study again kasi tapos na ako May trabaho na nga ako, ang ganda-ganda nga ng negosyo ko. Alam mo yan, partner, di ba? Kaya lang, again, may calling talaga kasi tayo. Once you compromise yourself to God, there is a calling. Ako, nangyari yan sa akin Akalain ko ba, matanda na ako, gagraduate ako, alternative doctor pa. At hindi lang yon, dalawa ang natapos ko na specialty ko, naturopathy at acupuncture. Sure, oo. O di ba? So the thing is, you never expect anything. Ganun pala yun, Once you have compromised yourself to God, and then talagang alam mo kung anong ibibigay mo sa mundong ito, ibibigay niya yung right path So I know this Doc Hanis Typicus is a right path para makatulong naman sa lahat ng tao. Lalo ngayon, lumalaban tayo sa hindi natin alam na kalaban. And nobody is exempted. Nobody. Kay mayaman ka, kay mahirap ka. Even President Trump was affected by COVID-19. Diba? All walks of life. Walang exempted na magkasakit, wala. Kay mayaman ka, kay mahirap ka, kay marami kang pera. There's no exempted na ikaw ay magkakasakit. Bakit? We have abnormalities inside our body. And there is a bad bacteria that we always fight for, outside and inside our body. Partner, may nagpapatanong. Yes. Okay, yung kanina, probiotics, enzymes, Prebiotics. Yung prebiotics. Prebiotics. O si prebiotics naman, bakit ako nagdagdag ng prebiotics? Sinaalang-alang ko kasi na kung ang magagaling na militar o kung magagaling na, sabihin natin, sundalo, hindi mo yan pinakain, kahit gaano kagagaling yung mga yan, mamamatay yan. Correct, partner? So, ganun ang ginawa ko. Parang sabi ko nga sa inyo, I am not that very intelligent person. I am not that, yung tip parang excellent na yung napaka-genius na tao. But then again, this is my gift. Kasi nga, sabi ko nga sa inyo, I compromise myself to God. Na parang magdagdag ka ng ganito para mas malakas si probiotics. Kaya pag uminom ka, ako mismo partner, ako mismo na formulator, nagtataka din ako. The other day pa ako parang something like there's something wrong with my throat na parang kinakapitan ako. Parang may boses ako na parang sinisipon, partner. Binobomba ko lang ng TB ko sang sarili ko and look at me. Kung ako, hindi ako doktor at wala yung tibicus ko, partner, malamang kahapon pa ako nilagnat o whatsoever. Malamang nagpanik ka na. Ako, partner, Partner, ngayon, basta nilagnat ka, sumakit yung sore throat, COVID na daw yan, no? O, diba? Binomba ko lang ng binomba. Ayan, umiinom ako. Every time na, umiinom ako. Kasi nga, I know the benefit of my product. Dumadami yung mga tanong natin, Doc. O, diba? Dumadami daw yung tanong. Yes, sige, tanong. Sige, tanong. Yan, ano ba daw yung epekto ng pag-inom? Tapos, ano bang mabisang gamot sa tigyawat? Ayun. Diyan ako galing Yung tagiyawat na yan, diyan ako galing. Alam yan ni partner Randy
mata ko na lang yatang walang tagyawat nun, partner, di ba? Kasi pag may tagyawat ka, pimples, acne, okay po, there's really something wrong. Dalawa lang yan. Either, maruming-marumi ang colon mo. Pangalawa, hormonal imbalance. Dalawa lang yun. Okay, so you have to correct your digestive tract, okay? Your digestive system, you have to correct it para mawala yung mga pimples na yan. Okay? Uminom ka ng maraming tibicus, parang ako. Tapos, yung pangalawa, ano bang epekto ng palaging pag-inom? Ayun, ng ano mga- ba ang epekto ng palaging pag-inom ng tibicus? Number 1, kasi mayaman sa antioxidant, hindi ka tatanda kagaya ko. Close mga si Doc. I-close up nyo. Ha? Nakita nila yung flawless beauty ni Doc Honey. Yes! Kasi maitim ako dati, di ba? Alam mo yan, partner, ang itim ko dati, grabe, ako ay baluga. Di ba, partner? Totoo. Kilala kasi ako si Randy kasi, long time partner ko ito sa isang network marketing na, ay naku, kung alam mo lang ang ano nito, istorya nito. Doc Ray, ay sa Direct Ray. Sabi dito, sabi ni Mr. Joshua Gallardo, ano ba epekto ang araw-araw na pag-inom ng mga soft drink, coffee, yung mga ganun to? Ayun. Ano ba ang epekto ng araw-araw na pag-inom ng coffee, araw-araw na pag-inom ng soft drinks? Alam na natin yan. Okay po. Yung dito nga meron akong pasyente previous years pero namatay na. Alam mo, hindi umiinom ng water. Ang iniinom niya is soft drinks. Alam mo, sakit niya, partner, kidney disease, stage 4 cancer. With talaga. Oh, 'di ba? 23 years old. Pero namatay na kasi wala tayong magawa. Last na pumunta dito sa akin. Hindi naman ako Diyos. Na pagka pumunta ka dito sa akin ay stage 4 ka na, may magic wand ako. Tapos mapapagaling kita. Hello, walang ganun. Okay po? Kasi the discipline is inside you or it's yourself. Bakit? Kahit na gaano kagaling ang doktor mo, kung pasaway ka pa din, wala kaming magagawa. At saka partner, ganito lang yan ang explanation. Sa mga ganyang conditions ng malpractices yan sa pagkain. So, 23 years mong inabuso katawan mo and you expect me to heal you in 1 year, 2 years, sobrang kulang. Correct! Kasi look, pagka may sira ang liver nyo, this is a study and kahit na tanungin nyo sa magagaling yung doktor, na may approach sa naturopath ang pagpapagaling ng liver, pag hindi pa malala, 6 months to 1 year yan. Pag hindi pa malala okay? Pero kung stage 4 na liver yan, kahit na anong gawin namin, that's the last stage of your health. We cannot do anything already. Kinakain ka na ng bakterya, lahat na ang kalaban mo sa loob ay bakterya at cells that we cannot control them. Bubulok yung cells mo. Diba? So, alam naman na natin, hindi na po tawag dito, hindi na po bago sa atin, what are the disadvantage of drinking soft drinks every day? Alam na natin yan, ang daming nakapost sa Facebook, etc. Alam na natin din yung mga araw-araw nagko-coffee, di ba? Tapos di ka pa kumakain. Tapos di ka pa kumakain, puro coffee ka na lang, puro soft drinks ka na lang. Ano mangyayari sa colon mo? Anong kakainin na? May nutrients ba? Wala. O di ba, anong sabi ng doktor mo? Kamain ka ng masusustansyang pagkain. Pinag-aralan natin yan magmula grade 1 up to grade 6. Tama, partner? Hindi lang doktor nagsasabi, grade 1 up to grade 6, meron tayong pinag-aralan yan. Kaya nga, meron tayong Go, Grow, and Glow. Tapos meron, di ba? Building blocks of, like this, is amino acids, chucho, blah, blah. Ay, nako, ang dami. From grade 1 up to college, actually. Di ba? And yet, because of our lifestyle, because of the environment, ngayon uso na talaga ng easy. Yung parang, na lang tawag dito, instant. Partner, madagdag ko yung sa pimples para maging effective din, ha?
pwede nyo siyang ilagay sa bulak yung tipicus at ipa. Yes, topical siya. Apply it. Magdadry agad. Kagaya po sa akin, ang daling mag-dry. Direct. Si Direk, oo. Oo. O, see? Kasi I tried it with other fermented like yung apple cider vinegar, no? Yan. And now, yan, typicus, complete yan, no? Not just one fruit, no? Tuturuan ko po kayo. Tip lang po. Alam niyo yung baking soda? And then, small amount of tibicus. Yun yung pang-scrub mo. Pero hindi everyday kasi masusugat ka eh. Siguro twice a week. Twice a week. Yan yung wag mo masyadong I tell you, mawawala yan direct yung mga maraming pimples. Kasi ganun ang ginawa ko eh. Wala na akong ibang paraan kasi nagpa-derma pa ako noon. Ganun pa din. Kaya yun, baking soda plus tibicus, then apply mo siya. And then, leave it for around mga 20 minutes and then, tubig lang po. If you have the mineral water, better. Yung mineral water. Just leave it like that. Wag mo nang i-apply ng kung ano pa. Para ma-relax naman yung layer na nasa dermis. Di ba? Epidermis is the first and then the second is the dermis. Para hindi siya masyadong mairita. Okay, kasi pagka lalim pa yan, maiirita na talaga, magkakaroon ka ng butas sa mukha. Kaya tingnan mo, wala akong butas, kahit napakalalaki ng pimples ko nun. Kasi, yun, kaya parang walang traces ng aking pimples. Ganun yung mga ginawa ko. Anyway, sabi niya, si Cecil Encina Suyat, sabi niya, hello Doc, Honey, good afternoon. Efren Mariam Vita Valdez, our talagang napakasugid na SB ng Batak po ito na nanonood po sa atin. Herman Liameg also is watching. NGT Tondo is watching. Si Sir Rad Sadjan, the manager ng DZRL where I talk every Sunday, nandyan din po nag-monitor sa atin. So doon sa mga nakamonitor po sa amin, just share this page ba yan? O hindi. TV, NGT Wellness TV sa YouTube. I-share nyo lang po kasi every Wednesday, every Thursday, every Tuesday, marami po kayong napapakinggan sa amin na mga ito, kagaya nito, it's an education for us to know, okay, kung ano yung mga gagawin natin. Kasi actually this is pang third na tayo nito, no, partner? Pang third na to. Okay. Sige, tuloy-tuloy lang tayo, partner, kasi nag-start naman tayo ng late. So next Wednesday, partner, ano yung mga dapat natin gawin? Yun yung last na, partner. Okay, so nalaman na natin ano yung silbi ng colon natin. Ano yung mga signs and symptoms bago tayo magkasakit na malala. Ano yung mga sakit ng colon? Actually, meron akong nakalimutan. Aside from constipation, hemorrhoids, meron pang mga anal fissures, abscesses po, and then colitis and polyps. Okay po, bago tayo magka-colon cancer. Again, hindi tayo basta-basta magko-colon cancer kasi may mga signs and symptoms pa kayo, tapos may mga sakit pa po kayo. Okay po, bago magka-colon cancer. Kung papakinggan nyo yung signs and symptoms nyo, malayo po kayo sa mga inflammatory bowel disease like Crohn's disease or ulcerative colitis, no? Kasi pagka medyo Crohn's disease na kayo, ulcerative colitis na kasi kayo, medyo puputulan na rin kayo eh. 'Di ba, partner? Pero kung medyo GERD pa kayo, medyo gastritis pa po kayo, hemorrhoids, okay po. Kasi may mga malalang hemorrhoids, ino-opera din yan, partner, tama? Oh. Kung medyo, alam mo, partner, meron akong, actually, bago nating staff sa NGT Tarlac, may hemorrhoid, partner. Pasensya ka na ha, NGT Tarlac. May hemorrhoid, partner. Alam mong ginawa niya kasi, syempre, alam mo na pag hemorrhoid, lalabas talaga yan di ba, partner? Mag-i-inflame, tas lalabas. Alam mo daw ang ginawa niya, nag-experiment. Linagyan niya ng cotton ng tibicus. Tapos, pinasok dun sa anus. Alam mo, partner, nag-subside yung inflammation. Hemorrhoids yun, ha? Yun yung testimony ni Robelin Dofale, yung NGT staff natin sa Tarlac. So the thing is, topical. Ang tibicus kasi, again, I am not claiming this is gamot. Never, never, never.
This is a nutrients that will work with the metabolic process of your digestive system. Sa mga magagaling yung doktor, lagi ko po sinasabi, alam nila ang metabolic process, alam nila ang digestive process. Okay po, kaya I am not claiming this is gamot, this is nutrients that needed by your body kahit 6 months old ka pa lang. Bakit? Ang 6 months old kasi, kumakain na yan and involved na yung gut microbiome. Am I correct, partner? O, diba? And this gut microbiome is the missing link na ngayon po ay very aware na rin ang napakadaming doktor. Bakit? Kasi once your digestive system is may problema, konektado yan sa nervous system. Kaya nga pagpupunta kayo sa doktor, ganito ang nararamdaman ko, Dok. Wala naman. So sasabihin ng magaling na doktor, sa nervous system ang problema mo, ma'am. Kasi meron na akong ganyang pasyente eh. Sabi nung doktor niya, wala ka namang sakit. Sigurado ko may problema ang nervous system mo. O yan, uminom ng Tibicus. O yan. O diba? Ganun. Kasi ako, I am talking with experience po. Hindi po ako nagsasalita ng hindi ko nararanasan kasi mahirap yung mapatawan ka ng kasalanan na alam mo yun, di ba, partner? Kaya ako, as your alternative medicine doctor, okay, is, naturopath po kasi ako, tsaka acupuncturist, ano po. So, gumagamot talaga ako, ginagamot ko ang sakit, hindi ko po yan minimaintain. Ako yung doktor na ayaw ko ng maintenance kasi I myself, at the age of 52, wala akong maintenance. Okay po. Bakit ikaw? 40 ka pa lang, dami mong maintenance. O, diba? Ang dami kong ganyan partner na pasyente. 40, ang daming maintenance. O, diba? O, samantalang ako, I'm 52. Sabi ko, I don't have any maintenance. I just have my supplements. I just have my... Partner, isa lang. Diba? Typicus lang. Typicus ka na lang. Bakit? This is the nutrients that you need. Sabi ko nga mura ito. Sige, bilhin mo yung prutas na nandyan. Tig 1 kilo, tignan ko lang. Kung maglalas yan ng for 3 days. Eh yung Tibicus na yan is good for 15 days kung meron kang, ay medyo nagtitipid-tipid ka. And nandyan na lahat na prutas na kailangan ng katawan mo. Hindi lang prutas ang nandyan. Yung herbs na kailangan ng katawan mo nandyan. Pati yung vegetable na napakayaman sa antioxidant, nandyan din. Oh, try mo, yung red beets, bumili ka ng 1 kilo. Tignan ko lang, i-blender mo yan. Kung maiinom mo yan, I doubt. Bakit? Amoy lupa eh. Lasang lupa. Opo. Lasang lupa. Parang alam mo yun, ang pangit na lasa. O, diba? Ang cute ng mga nagko-comments. O, diba? Try mo lang. Mag-blender ka ng, ng red beets. Tapos inumin mong puro. Tignan ko lang kung maiinom mo yan. Na partner, talagang hinalo ko pa sa ibang fruits, lasang lupa. Totoo. Totoo. Lasang lupa. Ang pangit na lasa. Hindi ko yan siya mainom, partner, kahit alternative doctor pa ako. Hindi ko siya mainom talaga. Tsaka mahal ang beetroot. Ang tawag sa Baguio, beetroot. Yes. O, diba? Kanya sabi ko nga, if sabihin nyo na walang silbi ito, kasi may mga hindi open-minded na mga tao, partner, lalo na sa medical world, may mga nurses pa na hindi open, may mga doctors pa na hindi open. Sabi ko naman sa kanila, then I don't care. I don't give a damn anyway. Diba? Kung ayaw nyo, wag nyo. O, diba? Ganun lang naman yun, partner eh. Diba? Sabi ko, this product is legit. Hindi po ito how-show. Hindi ito fly-by-night. Meron po itong FDA, LTO, CPR license, halal certified. Eh, alangan naman si Sir Alice, magsisinungaling yan. Ay, ewan ko lang kung hindi papatayin yan. O, diba? Halal certified at DOST assisted project. Okay po. So, alangan naman si DOST, okay po? So, supportahan ng isang product na house-show. Hindi. O, diba? Eh, dito nga sila na-promote eh. Ang daming na-promote dahil sa mga project nila sa La Union eh. Totoo po. DOST projects na napaka magandang result. Kaya na-promote yung mga umasi sa akin dito sa Region 1. Totoo po ito. You can ask them.
So the thing is, a very, very potent and a very, very legit product na hindi ko po pwedeng i-talk dito sa multimedia pa man din, tapos nagsisinungaling ako, baka mamaya meron ng pulis dyan at ako ibababa din eh. Tama, partner? Oh. So you try so that you will know bago nyo husgahan. Ganun lang po yun, you try. Anyway, pasado naman ako eh. Tama, partner? Meron naman tayo license. Nagbabayad tayo ng buwis. Meron tayong business permit. Tama, partner? Ito. Why not try so that you will know the result of what I am talking about? Kayo na ang magsasabi kung ano ang resulta, hindi na po ako. Doc, may question ulit. Question ulit, yes. Sabi dito ni Admin Joshua Gallardo, ang pagliligo ng gabi-gabi at every umaga, may makukuha bang sakit yan? Yan po kasi ugali ko, Doc. Of course, yung paliligo po ng gabi-gabi, hindi ko po yan ina-advise, lalo kung medyo bata-bata ka pa. At kung medyo pagod ka tapos maliligo ka sa gabi, I really don't advise maligo sa gabi. Okay po. The thing is, kung maliligo ka, kung talagang maliligo ka lang talaga, lagyan mo siya malagamgam na tubig na may asin. Okay? Kung talagang kailangan mo talaga maligo. Okay? Para merong support sa loob ng katawan mo. Kasi once na naligo ka na pagod ka, there's really something that will happen to you. Either lung problem ang problema mo soon. Yeah. Okay po. Hindi ako nagsasalita ulit nang nabasa ko lang. No. Experience ko na po ito. Marami na po akong pasyente kasi tinatanong ko sila yung mga previous na mga ginagawa nila, yung mga pinagkakakain nila, etc. And, of course, magpa-pattern weaving na ako nun. As an acupuncturist, pina-pattern weaving ko na po yung sakit nyo. Kaya, kayong mga bata pa, huwag kayo ligo-ligo ng laging gabi-gabi. Okay po? Kasi masama yan sa katawan. Tapos yung may naliligo pa, hindi binabasa ang ulo, ay, maniwala kayo sa akin, sige, you do that. Tignan ko lang at the end, kayo rin magkakasakit. Ang advice nga sa amin, dapat maligo ka ng napakaaga. Yung wala ka pang ginagawa. Uminom ka lang ng mainit na tubig, and then, maligo ka na. Okay? Yun yung advice ko dun sa mga talagang palaligo. Inom kayo ng mainit na tubig, yung kaya nyong init. Okay? And then, maligo po kayo. Okay? Pero yung mga maliligo sa umaga, kakain pa, ay masama din yun. Ang dami na nating napuntahan sa pagliligo, no, partner? Ganun kasi kami ng mga alternative medicine doctors o kaya mga naturopath o mga acupuncturists. Marami po kaming alam when it comes to health. Okay po? We're not just basing on what you feel. Okay po? Kasi if you only base of what you feel, nagkamali na kami. Kailangan may kadugtong yun. Okay? Yun po yun. So again, partner, kasi 4:15 na tayo, overtime na, partner, masarap talaga kasing magsalita, lalo kung very interesting yung topic. Tapos, maraming ganyan nakiki-join sa, sa programa natin, tapos maraming nagtatanong. Sobrang inspired ako, partner. So, partner, bago tayo magpaalamang dalawa, any parting words? Yes, continue nyo lang po yung pagtatanong para mas ma-educate po kayo nitong Hani. At hindi lang po yan ang ating mga topics. Next topics po, ang baka pag-usapan po natin ay yung siguro, partner, para naman dagdag benefits. Siyempre, may mga tao dyan, healthy na. Ang gusto naman nila, beauty. Benefits naman ng TB-Cos, sa ating beauty, sa beauty aspect, pag-usapan naman natin paano nila magagamit para sa kagandahan ng tao. Sige, partner. And isa pa daw, may mga nagre-request yung how to enjoy TB-Cos in many ways. Like, hindi lang yung iniinom, pwede rin ba yan sa ibang pagkain? Pwede, no? Yes, pwede. Sa salad. So, yung event yung sa beauty daw, baka naman pwede tayong mag-demo, no? Sige, partner, magde-demo tayo. No? Ang daming questions na. Demo tayo, yung paglalagay ng soda, di ba? Kasi alam niyo naman na soda, cleansing din yan. So, yung dead skin, namamatay po yan, nakukuha po yan ng soda with TB-Cos, no? So, yan po, abangan po ninyo yan.
At mas maganda nga kung may teaser tayo for that, no? Let's do that para ma-promote din, maikalat. Aabangan ng maraming tao na, ay, maganda pala to, no? Kaya, yun lang po. So, till next week po, abangan niyo po kami. Ayan. Nanonood din si Pastor Tamayo. Hello, Pastor Tamayo. Yan, nanonood din yung mga admin, si Sir Thank you, Louie. partner. Okay, oo. Ang daming nanonood. And then, madami nanonood talaga, Dok. Si Ma'am Banyang. Ayan. Si Sir Joshua. Si Miss Eileen Kaday, nasa abroad, nanonood din. Si Direk Arven, nanonood din. Thank you. Ayan. Anyway, we have the director in the house already, partner. Siguro mag-shoot kami nung how to prepare the soda. Pang beauty naman, ano? And then how to apply sa may mga sugat-sugat. Okay? Ayun. Sa mga may mga psoriasis, yung mga ganon, partner. Yun yung mga gagawin natin para next time, mas maganda. Yun yung teaser natin next week. Yun ang, yun yung, natin, direct. So, pwede na tayong magpaalam direct, parting words. Ayan, maraming salamat sa mga nanood ngayon, lalo na sa mga Ray Cuties na babies ko. Mga admin ko, si Mr. Dewan Bril. Sabi pa nga dito, Dok, Ray Coloma, mag-demo ka about beauty. Yes. Oo naman. Yes. Ayan, maraming salamat din. Joshua, Louie, Febelim, Banyang, Direk Arven. Ayan, yan yung mga Kasama sa laging industriya sumasabay. talaga. Ayan. Thank you so much. So again, ito na naman po yung likod. Dr. Hani Tamayo po. Doctor of Alternative Medicine, Naturopathy, Acupuncturist. Lagi ho nagsasabi, an ounce of prevention is better than a pound of cure because your health is your wealth. Magandang hapon and God bless you all. Bye, partner! Maganda yun. Topic. Pero maganda, pagkain ang topic, pag-i-teaser mo na, para mas ma-share muna siya so that maraming mag-abang. Sir, pwedeng, hindi, sa demo siguro yun. Need help keeping your digestion balanced and sync? Try TB Cough. It's the number one GE recommended triple treat probiotic, prebiotic, and enzymes Partner, may help question digestion ako. balance 24/7. Right Magkaroon ng combination water of para hindi daw multiple vitamins, masyadong minerals, matapang. and metabolites by helping good balance bacteria in your digestion tract. Without proper nutrition and exercise, your health can suffer. TB Cough Triple Action Formula combines probiotic plus prebiotic and enzymes. Keep you get healthy and function at its best. Our convenient bottles bring wherever you go. Natural's greatest treasure. Health is our way of life with TB Cough.